Hi everyone! Welcome to Sulit Review. Sa wakas, meron na naman tayo guys ma-unbox at mapag-uusapan dito sa channel na isang Poco na cellphone. At ito guys yung Poco X2. So unbox natin tapos ibibigay ko yung full specs nito plus yung first impression ko tungkol sa phone na to. Okay, so ito guys yung Poco X2 or also known as Xiaomi Poco X2 Special Edition. Or kung titingnan natin guys sa GSM Arena, side by side, same lang sila ng specs ng Redmi K30. As in same lang sila guys. Talagang difference lang, pati yung branding yung pinagkaiba ng Poco X2 sa K30. Pero syempre titingnan pa rin natin kasi tingnan nyo naman guys, ibang-iba yung box niya kumpara sa K30. Katulad ng Poco F1, kulay black din at may yellow accent yung box niya, Poco X2 dito sa harap. Tapos dito, makikita natin yung top features ng Poco X2. So meron siyang reality flow, yun yung tawag nila sa 120Hz na display nito. Naka-Qualcomm Snapdragon 730G na siya at 4,500 battery capacity. Mamay bibigay ko sa inyo full specs, pero yun itsura nung kanyang ilalim. At yung bubuksan natin na variant ay yung 6GB na RAM na merong 64GB na internal storage. At ito guys ay straight from India. In-order pa to sa India. So maraming salamat sa nagpahiram ng phone na to. Walang iba kundi si Sir Rich Montan ng GadgetSidekick. Abangan nyo din sa channel niya guys yung full review ng Poco X2. Magkakaroon din tayo dito sa channel pero i-check nyo muna yung kay Sir Rich Montan dun sa GadgetSidekick kapag na-upload niya na. Okay, so ito yung babungad sa atin guys. Isang document sleeve na kulay dilaw. Buksan natin. So syempre SIM ejector tool hindi mawawala. Documentations at saka jelly keys. Okay, the usual. Tapos ito na yung phone. Okay, yan. So, kita nyo naman guys, K30 na K30 as in walang pinagkaiba. Ito lang, yan, yung branding lang na yan, meron na ditong Poco na branding. Okay, tabi muna natin. Tapos tingnan pa natin yung dito sa ilalim ng box. So, meron pa rin tayong USB-C cable plus yung kanyang charging brick. Okay, so ito guys yung Poco X2. So, habang sinesetup ko guys, ito muna yung full specs niya. After nun, ipapakita ko guys yung 120Hz na screen refresh rate niya sa display. Itong Poco X2 ay merong aluminum frame at glass back na protected ng Corning Gorilla Glass 5. Sa display, meron siyang 6.67 inches IPS LCD 1080p display na merong 395 ppi. At again, protected yan ng Corning Gorilla Glass 5. Pero bukod dyan, compatible din yung screen niya sa HDR10 at merong maximum refresh rate na 120Hz at maximum brightness na 500 nits. On top of MIUI 11, naka-Android 10 na tayo out of the box. At meron tayong Snapdragon 730G 8nm na chipset. Sa variants, bukod sa 64GB, meron tayong 128GB na meron ding 6GB of RAM. At yung pinakasagad niya ay yung 256 8GB of RAM. Meron tayong quad camera setup, 64MP 1.9 aperture, 8MP 2.2 aperture na ultrawide, 2MP 2.4 aperture na macro lens, 2MP 2.4 aperture na depth sensor. Sa selfie, naka-dual selfie camera tayo. 20MP 2.2 aperture yung kanyang main shooter. At meron depth sensor na 2MP 2.4 aperture. At sa battery, meron tayong 4,500 mAh na capable sa 27 watts fast charging. Okay, so na-setup ko na siya guys. At nakita niyo naman guys kanina dun sa full specs ng X2 na talagang same sila ng Redmi K30. Parang alam yung kaklase mo na nanghingi sa'yo ng sagot. Tapos yung pangalan niya lang yung pinagkaiba dun sa test paper mo. Ganun na ganun yung Poco X2 sa K30. Okay, una ko guys gusto ipakita sa inyo yung 120Hz reality flow na display. Yun yung tawag kasi ng Poco X2, hindi ko alam kung bakit. So, hindi na ba realistic kapag hindi 120Hz? Hindi ko alam. Pero tingnan nyo naman guys, sobrang fluid talaga. As in, sobrang smooth. Mas masarap talaga gamitin kapag mataas yung refresh rate ng isang phone. Although, hindi pa rin ganun ka-necessary sa panahon natin ngayon. Pero, ibang experience talaga guys kapag mataas yung screen refresh rate. Wala naman natutulong actually sa cellphone kasi pwede pa nga mas bumilis yung pagbaba ng battery mo. Pero yun nga, for eye candy tsaka entertainment purposes,
okay na okay yung 120Hz or 144Hz na screen refresh rate. Yung 90Hz, okay na rin, pero hindi mo masyadong maramdaman yung malaking difference kumpara sa mga 120 pataas na screen refresh rate. Anyway, so yun nga guys, sobrang fluid. At kagaya pa rin nung sinabi ko sa K30 na review ko, ito pala yung link lalabas dyan. Maganda yung display guys, kahit naka IPS LCD lang siya, maganda yung display ng K30 tsaka ng Poco X2. Tapos kita nyo naman, meron tayong dual selfie camera dun sa taas. At syempre guys, kahit na na-review ko na yung K30 na pwede nyo panoorin ngayon, kasi same na same lang talaga sila ng specs, pwede nyo isipin na baka ganun pa rin yung maging review ko dito sa X2. Pero syempre isipin natin, January pa yon, anong petsa na ngayon, May na. Marami ng updates na nagdaan at nadagdag dito sa Poco X2 or sa K30. So, yung gagawin kong full review dito guys sa susunod na mga araw, pwede nating i-treat as K30 after 4 months na review. Parang ganun. So, gusto ko pa rin guys ipakita sa inyo ngayon yung quality ng phone na to, yung performance niya, yung battery life, syempre, lalong-lalo na sa standard ngayon. Pero sa ngayon guys, gusto ko muna ipakita sa inyo yung ilang sample images na galing sa camera ng Poco X2. Okay guys, sa full review, bukod sa mga sinabi ko kanina, syempre pag-uusapan din natin yung quality ng camera niya, yung Antutu benchmark gameplay, kung ito ba yung magandang mid-range na option kung humahanap kayo ng budget gaming phone. Kasi pwede rin siyang pang gaming kasi naka Snapdragon 730G siya. So lahat yun guys, titingnan natin. Pero kung meron kayong specific na tanong, please comment down below. Pero sa ngayon, gusto ko muna ibigay yung first impression ko. Guys, ang solid pa rin ng phone na to. Hindi literal na matigas ha. Hindi ko sabihin, solid na buy siya para sa akin. Solid yung specs. Okay na okay pa rin hanggang sa ngayon. Pati yung design niya, maganda pa rin. Acceptable sa panahon ngayon. Kahit na May 2020 na o nasa kalagitnaan na tayo ng May. At meron tayong 720G or 7065G na mga Snapdragon na chipset. Para sa akin, solid buy pa rin yung X2 or Redmi K30. Pero mas maganda, abangan nyo yung full review para mas makita natin in details kung okay ba talaga yung phone na to. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa panonood dito sa quick unboxing natin at first impression ng Poco X2. At please don't forget guys to like, comment, and subscribe to this channel. Marami pa tayo guys paparating na videos. Sigurado ako guys magugustuhan nyo yung susunod natin mga i-review gadgets sa mga susunod na araw. At please don't forget guys to subscribe din sa Gadget Gang, si Sir Rich Montan ng GadgetSidekick at Xiaomi Review at si Sir Janus ng Pinoy Techdad. So yun muna, maraming salamat para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.